tayo ng turmeric powder. Ito yung nainom ko. Mainit. Turmeric. Good for the cough. It's good for the cough. Turmeric powder. Uses as tea. Init. Inom tayo ng turmeric tea, turmeric powder tea. Inom tayo. Binili ko pa to sa UAE. Galing sa UAE. Turmeric powder. Galing to sa UAE. Turmeric powder. Masarap. Masarap kaunti. Bago matulog. Uminom ng turmeric powder tea. Para sa ubo.